Wala kay Pukot. Hi guys, it's me, Brix, and welcome back. Hi guys. Vlogger of the day. Yeah. Good evening guys. Please don't forget to click subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So for today's vlog, yes, nagbablog ako. Yeah. So going back, so night swimming kami guys, and I am with the gang. Ay, what's up? Uy! Yo. Vlogger of the day lang ko. Hello! Isa pa kung kaon gani dapat. So, nag-slice Rachel na inihaw na baboy and Baboy good? gano'n ko. Kakart. Host for today's event. Botanical. Among ko Isra. Cook of the day. And the most awaited person. Chad Kinis. The Pukot of the day. Let me check out. Comment down below. Pakirate sa iyang outfit, swimming outfit. Serving nipples. Back. Very tangka siya. Yes, good evening. So, morning nag-prepare me for our dinner and currently it's already 9 p.m. and by the way, nangawala mi dito ng partner at least. By the way, we're serving. So, ito yung mga serving mga pagkain namin. So, ayan. Nagpatalbugan na po sila sa mga outfit from Shein. O, diba? Napahawa sa mo dirabi kay ngit-ngit pa jud. Baka naman Israel and sauce. Charot. Mara din. Rice, chicken, lumpia, ano ba? Purple. Sponsor by Purple Yam. Dilo sponsor ba ni Cole from Purple Yam, spaghetti and yung mga drinks. Ang pinakagapan ako ng mga friends. So, ayan sila. So, Android po yung gamit ko sa pag-vlog ngayon. Naiwan ko yung iPhone. And they are there. Iswa, Joe, and hubby ni Rachel. Diba? Hubby, sana all. Plus one. Diba? Hi, Auntie Marilyn and si Rachel din na siya sa mabuting kamay. Ayan. Always. Nasa ilo. Na kay Joe. Wala siya nagkakaroon. Good morning.
Happy na pagkakot. Ako ang way tulog, siya na hindi. Hindi ba kami Hindi. Hindi na. Awa. wala din siya nagili sa iyang shorts o brief. Itbot yan. Nakayo. Konot na kayo. Dito ako siya nato siya gawin. Lagi basa pa yung nag... I-emphasize. Abi na kung lamig at yung tulog dito. Yan ang pagkabakamar ako. Wala pa daw doon. Ayun, gots. Ayun ko siya atay. Maring pabugto. Okay. Tsaka ka. 5-6 ka. Hi guys, good morning. Tsaka ngit. Uy, good morning. Now, ang ina. The other day. Gucci gang. Ang pipi. Oh, pak. O saan ito sleep sa mong babae? Nawa na day ba yun? Kaya mo di ko patulog yun. So, good morning guys. Happy Sunday. Ayaw, lagi ko na akong pamilat ba? Di, malimang na sa mga anak-anak at ba in-connect sa kayo. Huy! Anak mo yung servisyo po dito. Uy, servisyo po today's video mga friends. Dagat siya balik ba? Oh, last term. Guys, ayan. Naluto kami ng siomai, hotdog. So, ayan. Hotdog. And currently they are sleeping there. This is one, this is the cart. Bumili ng bourbon coffee for me. Ayan. Ayan, diba? Ayan, so, ako po yung nag-ukay kay. Nag-open si Isra na corn beef. Kart na mo bali siya kart. Haono na ni. Nag-off lang sa ano kay. So, hi guys! So update, it's already 8:30 in the morning and currently nandito pa rin kami sa private pool dito sa Mainawan. So kung gusto nyo i-visit, ito yung kanilang Facebook. So ayan, thank you so much for accommodating us, Ma'am Fritz. So ayan, thank you. And ngayon, change outfit kagabi, diba? Sando ako na blue and naka-black ako. And itong pearl is from Joe. And ito, go na ito. And aalis kami with Israel. Against the light, Israel. So, pupunta muna kami sa may pinakaitaas. And mag-ano kami. Ikaw na mag-lock ha. That one, so bababa na ako. And ito pala yung outfit natin. Nag-rush guard na ako kasi may araw na. So, ayun, diba? Hi guys, just an update. Ayan, kakatapos lang namin mag-photo shoot. Ayan sila. So, pupuntahan ko na sila. Ayan. Ayan, mag-pictorial. Ah, kunin, yung pearl. Wala, sige na lang daw niya ako dito. Ayan na, magpipicture. Hi! Hi, sir. Hi, vlog. Look, hi, vlog. So, follow niyo kang litrato. Tere!
Ang litrato. For the sa mga pictures. Instagram and Facebook page. Please follow and like and subscribe. And here is Joe. Ayaw pag-bake yung followers by you. Ikaw may mag-beg kag liker. Ito ka man, Lele, ma'am. Magtingin ka ba? Ako po yan, Nicole. So, ayan, behind the scene card. Yung pictorial ka kasi. Si Kakart yung nag-picture sa amin kanina, di ba? So, ayan, nakahubad na ako kasi. Ayan. Dito lang kami and, uuwi na din kami maya-maya. Before lunch. So, ayan. Diba? Sobrang ingay namin dito. Kami lang talaga yung tao dito sa pool and sobrang enjoy ang mga bata. Tignan nyo na lang sa kang litrato yung mga photo. So, ayan. I'll send it to you. Gusto mo makakita sa kong shooting. Model detail. Mine. Grab 20. I think 20. They have 250. Ayan. So, Ala lang ka rin. Kulang makita. Ay, paghubot ka. Tiyan, ma'am. busy ka ba ka? Hi! Hi, vlog! Pakipollow ng Instagram at ikuan ba? Ika na iana. Tulad pa niya yawa. Ayan o, diba? Behind the scene. Ayan po, behind the scene sa picture nito. Captured by Joe. So, ayan. Update ko na lang kayo later, guys. Bye!